niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisha! It's me, DJ Rakitera. Welcome to the program, Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. And since it's Friday tonight, araw ng mga katulad mong malam. Bang! So yeah, this is rated SPG. Top Secrets. Mainit, nakakaparabek, at nakapagpapatayo ng balahibo. Yan ang pag-usapan natin ngayong gabi. So meron na pong tayong caller sa kabilang linya. Hello, i-welcome na natin siya. Magandang gabi sa iyo. Hi, good evening, DJ Rocky. Good evening. Pwedeng malaman kung anong pangalan? Yes, my name is Christian, Christian. Ilan taon na? 26 years old, 26. Sang lupalop ka naman galing, Christian? from Rodriguez, Rizal. Oy, Rodriguez Rizal. Okay, so Christian, 26 from Rodriguez Rizal. Hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Ano ang rated SPG top secret mo? Okay, yung rated SPG ko is, may nangyari sa amin nung car wash boy, kahit na may boyfriend din ako. May nangyari sa inyo ng car wash boy kahit may boyfriend ka. Yes. Lagi ka bang nagpapa-car wash doon sa lugar na yon? Yes. Doon talaga ako nagpapa-car wash. Okay, ilang taon na kayo ng boyfriend mo? Actually, bago lang din kami, DJ Rocky. Mga 2 gaano months katagal? Kami. 2 months. Yes. Paano kayo nagkagustuhan ng boyfriend mo? High school friend ko kasi siya. Tapos, alam naman niya na may gusto rin ako sa kanya. And then last November, nung umuwi ako sa province, nagkita kami, nag-usap kami. And then, sabi namin, let's try. Baka naman mag-click. And then, ayun, sinubukan namin. Mhm. Actually, sinusubukan namin ngayon. Up until now, kayo pa rin, Yes. tama ba? Yes. And wala siyang idea na may nangyari sa inyo ng car wash boy? Oh, wala. Wala po. Wala. Okay, so take us to that event kung kailan may nangyari sa inyo ng car wash boy. What happened? Ano yung mga series of events that led you to that kind of act? Bakit biglang yung sasakyan mo ang pinapa-car wash mo tapos biglang ikaw na yung nagka-car wash sa kanya? Ayun, first of all, DJ Rocky, chubby din. Actually, hindi ako chubby. Mataba din ako. And then, yun nga, I'm gay. And then, last December 25 kasi, umuwi ako ng province. Since LDR kami nung boyfriend ko ngayon, umuwi ako ng province para sana magkita kami. Pero kasi, hindi kami nakapagkita nung December 25 kasi nalasing ako. So, instead na mag-drive ako, ayoko nang i-take yung risk. So, nung work na ulit ako, Hello, Christian? Nina. Hello, Hello. Christian? Medyo nawawala-wala ka lang. Naglalakad Ay, ka ba sorry. sa bahay ninyo? Hindi. Ay, hindi naman. Nandito lang ako sa kwarto. Okay, sige. Siguro mga 5 seconds yung hindi namin narinig. Baka pwedeng medyo i-backtrack mo lang dun kasi lahat kami nakikinig ngayon. Okay. Sorry. Ayun, nung December 25 nga, umuwi ako ng province. Tapos, hindi kami nakapagkita kasi nalasing ako noon. So, instead na mag-drive ako, hindi na ako nag-take ng risk mag-drive. So, nung umuwi ako ng Manila ng December 26, nagpa-car wash muna ako kasi puro buhangin yung loob ng sasakyan kasi nag-beach muna kami. Tapos, nung nagpa-car wash ako, nung nagbayad ako,
binigyan niya ako ng sukli. Tapos nung may sukli na, may nakasulat, may inabot din siyang letter. Tapos sasabi niya sa akin, pakibasa. Akala ko kung ano lang yung letter. Tapos ang nakalagay dun sa papel, FB account niya pala. Tapos ang nakasulat din doon, message mo ako yung nakasando na white. So out of curiosity, minessage ko siya. Tapos, nagkausap kami. Tapos ang unang bungad niya sa akin. Wait. Etong nakasando na white, eto yung nag-car wash ng sasakyan mo. Yes. Etong nakasando na white na to, anong itsura niya? Matagal mo na siyang nakikita dyan sa car wash na yan? Oo, matagal na DJ Rocky. Actually, every time na magpapa-car wash ako dun sa car wash na yun, kahit na may nililinisan siyang ibang sasakyan, iiwan niya yun, ipapalinis na niya sa iba, tapos yung sasakyan ko na ililinisin niya. Talaga? Anong itsura niya? Like, sinong kamukha niyang artista? Wala siyang kamukhang artista, pero matangkad siya, payat, moreno. May itsura rin naman siya. May itsura naman. Talaga nagpapakyut na siya, feeling mo. Hindi ko naisip, DJ Rocky, kasi hindi ako nag-assume. Assume. Yeah. Kasi nga, di ba, part of LGBT, so hindi naman din ako nag-assume na most of the people ay kailangan magkagusto sa akin kasi hindi yun yung nasa isip ko talaga. So hindi ko naman nakikitaan ng motibo yung guy na yun before. Not until nagbigay na siya ng sulat. Yun na nga yung FB account niya. Yes. So, minessage mo siya. Yes, out of curiosity lang. Gusto lang makipag-friend, ganyan. Tapos, minessage ko siya. Tapos, nung minessage ko siya, ang sabi niya sa akin, ang galing mo palang kumanta. I wonder kung magaling ka pa rin kumanta kapag yun yung sinabi niya. Tapos tuldok. Tapos sabi ko, kasi nung nagpa-car wash ako, nagpapadugtog siya, tapos sinasabayan ko. So, baka narinig lang ako kumanta. Pero hindi naman talaga ako magaling kumanta. Ganon. Hala, Tapos, ano yun? Ano yung gagamitin na yun? Magaling kumanta kapag, ano yun? so, yun. Tapos sabi ko, ano yung karugtong? Tapos sabi niya sa akin, wag na, baka ma-offend ka. Sabi ko, hindi ko malalaman kung ma-offend ako kung hindi mo sasabihin sa akin. Tapos sabi niya sa akin, okay, sige. Kapag diniditi ko daw siya. Tapos sabi ko, ano yan diniditi? I mean, talaga, hindi ko talaga alam. Ano, So, Delta Tango? Oo, Delta Tango. Diniditi ko daw siya. Ano ibig sabihin nun? Hindi ko, bago yan sa pandinig ko, ha? Ano siya, kapag tinagalog, lalamunan na malalim. Malalim na lalamunan. Malalim na lalamunan! Sorry, natawa ko. Okay. Malalim na lalamunan. Yes, yun. Yun yung sinabi niya sa akin. Tapos nagulat na ako. Sabi ko, Eto na okay. malalaman mo na yung deep truth, diba? Oo. Yun. Tapos sinabihan ko naman siya na hindi ako gumagawa ng kahit anong sexual or any kind na sexual kapag hindi ko naman jowa or hindi ko ka-situationship. Sinabihan ko naman siyang ganon. Not until nung New Year. Oh my gosh, anong nangyari nung New Year? Pumutok Nung New Year din ba kasi, ang mga luces? Fireworks? makulit kasi siya. Message siya na message. Tapos ako, nakainom na rin ako. Tapos, sabi ko, sige na nga, pagbibigyan kita. Pero isa lang. Tapos sinasabi niya pa sa akin na hindi nga naman daw siya into gay or kasi nga, yung iba nga daw kapag nag-message siya sa kanya or inaaya siya, minumura pa daw niya. Pero pagdating daw kasi sa akin, hindi niya daw alam kung bakit daw siya tinatayuan. Tapos into chubby daw kasi talaga siya. Tapos nai-imagine niya daw yung legs ko, yung butt ko. So yun. So nung New Year, nakipagkita ko sa kanya. Tapos may nangyari sa amin sa kotse ko. May nangyari sa inyo sa kotse mo. Yes. So that was pang ilang beses na? Isang beses pa lang, DJ Rocky. Yun yung first time ever. Yes. Sinong nag-initiate? Siya.
Anong ginawa niya sa'yo para mapapayag ka talaga niya completely? Nakulitan kasi ako sa kanya, DJ Rocky. So, before pala kami magkita, tumawag mo na siya sa akin. Nag-video call siya sa akin. Tapos pinapakita na niya sa akin yung private part niya. So ako, syempre, marupok. Na-arouse din ako. So nakipagkita ako sa kanya. Oh, Tapos nung nakipagkita okay. na ako sa kanya, sinundo ko siya. Pumunta lang kami sa liblib na lugar, dun sa likod ng grocery dito sa amin kasi may bakanting lote doon. Tapos yun na, kinuha na niya yung kamay ko, pinahawak niya yung private part ko hanggang sa siya na yung nag-drive ng ulo ko. Wait lang, pinahawak niya, kumbaga, yung kamay mo, kinuha niya para hawakan yung kanya. Yes. Ah, okay. Tapos, Tapos yun na, siya na rin yung nag-drive ng ulo ko. kumambyo din siya. Siya na So, yung nagkambyuhan nag-guide. kayo both. Yes. Siya na yung siya na yung nag-guide ng ulo ko kung ano yung gusto niya mangyari. Mhm. So, And were pinagbi- you able to be satisfied during that time? DJ Rocky, to be honest, hindi ko alam. Mhm. What were you feeling nung time na yun? Wala eh. I mean, nakainom na rin kasi ako nung time na yun. Since New Year nga. So, hindi ko na din alam kung ano yung naramdaman ko that time. Pero, ang alam ko, na-arouse din ako nung tumawag siya sa akin. Mhm. Sa exit ba? Pumasok? Hindi ko siya pinagbigyan doon. So more of nakipag-shake hands ka lang, ganon. Pinagbigyan ko siya doon sa sa DT. DT? lalamunan ng malalim. Ah. Nagkasya naman. Oo, nagkasya naman. Wow, expert ka ha. Uy, Pero ginagawa niyo yan ng boyfriend mo? wala pa. Supposedly siguro kung nakapagkita ka 25, siguro ng chance. Pero wala hindi kami nakapagkita. Oh, okay. So mas nauna pa itong si car wash guy kaysa dun sa current boyfriend mo ngayon. Yes. Oh, so after nang merong maganap sa inyo nito ni car wash guy, ano nang conversation ninyo? Nag-usap pa ba kayo? Nagtawagan pa ba kayo Ano na siya? babe? Hindi ko siya ganong nare-replyan, pero every morning nagsasend siya na good morning. Tapos sabi nga, yung naging sweet siya bigla, parang ganon. So, pero hindi ko masyadong ina-entertain. Kasi nga, ang iniisip ko, isang beses lang dapat mangyari yun. Hindi na pwedeng maulit. Actually ngayon, nag-message lang siya. Nag-good evening siya, ngayon lang. Wow. Gusto mo tawagan natin? Ay, charot lang. Wait, harot. Oh my God. Hindi, ito naman, biro lang. Pero, kumusta naman yung nararamdaman mo ngayon? What are your plans? Like, eto bang taong to, interesado ka ba sa kanya? Or wala lang talaga? It was just a one night? DJ Rocky, actually hindi ko din alam. Kasi, yun nga, parang itong si car wash guy, parang siya na yung nagpupursu ngayon. Or hindi ko ako ngayon as of the moment. Pero ayoko rin kasi maging unfair dun sa boyfriend ko. So ang iniisip ko ngayon, isang beses lang dapat mangyari yun. Pero malamang sa malamang, since na good evening sa'yo, ang tanong niyan susunod, kailan ka magpapakarwash? May plano ka ba magpakarwash ulit? O sana bukas. So makikita mo siya. Siguro, oo. So paano pag nilapitan ka niya, tapos sumama na sa'yo, Hindi, paalis naman. naman? Ang tawag nito, nag-message naman din siya sa akin na sabi niya, nakiusap siya na sana daw kapag daw nagpapakarwash ako, yung same lang na kunyari hindi kami magkakilala, magpapalinis lang ako ng sasakyan. Ganun. Magpalinis ng sarili, gusto mo rin ba? Hindi na dapat.
Hoy, parang karupukan yung naririnig ko. Eh, hindi na dapat. Hindi ko alam, DJ Rocky, pero dapat hindi na maunat yun. Masarap ba? Ayoko magpaka-plastic, pero nasarapan din ako. Kailan ba yung huli mo before that? Last December. Actually, marami kang malalaman na kwento sa akin. Katrabaho ko naman yun. Tapos may Si- asawa at anak. Ano? May asawa at anak yung katrabaho ko nung may nangyari din sa amin last December. After Christmas party namin. So how sure are you that you are safe? Like, what are your methods? Nagpapatest ako. Tuwing kailan? Every 3 months. I think okay naman yun. At least nagpapatest ka. Anyway, marami ka palang ano. Kumbaga, may boyfriend ka ngayon, diba? Tama ba? Yes. Oh, so, aside dito kay car wash guy, may nangyari pa sa inyo nito ni workmate mo. Yes. So, aside ba dito kay workmate, meron pa iba? Baka may kailangan pa kami malaman ngayon. Sabihin mo na. Parang wala naman na kung dapat i-share. Wala nang dapat i-share, pero meron talaga. Ay, nakakaloka. Gusto mo ba mag-DT ulit? Drive-thru? Dapat sa jowa ko na. Yes, definitely. Uy, maganda yun, no? Naisip mo ngayon na dapat sa jowa ko na. So, kung nakikinig ngayon si car wash guy, meron pa siya nililinis ngayon. Alam mo ba schedule niya sa car washan? 9 a.m. to 9 p.m. Ay, wow. Jowa, ah. Nag-update siya. Siya yung nag-update. Ikaw nag-update ka rin ba sa kanya? Hindi ako nag-update sa kanya. Buti hindi nakikita ng jowa mo yung na meron kang ganyan Hindi- nakachat. Hindi kami nag-exchange ng account at saka long distance relationship naman din kami. Okay. So, walang swapping of passwords, ganun. Or Wala. parang exchanging of passwords. Okay. So, kung nakikinig ngayon si car wash guy, ano ang mensahe mo sa kanya? Hi Jay. Alam ko namang somehow nasarapan tayong dalawa, pero hanggat pwede pa, at saka hanggat maaga pa, kung pwede nang itigil na natin kung ano yung nangyari or hindi na dapat maulit yung nangyari sa atin. Yun lang. Gusto ko pa rin naman kasing irespeto ka, irespeto yung jowa ko at saka irespeto din yung sarili ko. Kahit na minsan hindi ko alam kung respeto rin ba ako. Yun. Yun na yung message mo sa kanya. How about sa boyfriend mo naman ngayon? Sorry DJ Rocky, wala akong may isip na message for him. Siguro kasi hindi pa nga kayo nagkikita. Siguro nga. I mean, LDR kayo. Yung tipong wala pang communication and connection na sobrang lalim. Di tulad dun sa isa na may deep truth na agad na nagkaalaman kayo. Palagay mo? Yes, correct. Anyway, sa mga ibang kwento mo, pwede pa kami tumanggap ng tawag mo sa susunod, ha? Sure. Actually, nag-message ako sa page mo last time. Talaga ba? Oo, last December. It's about my workmate. Okay, isend mo na lang kayo sa email ko yun, raketera@gmail.com para gawin nating secret file. Pwede naman. Sige. Ayan. I'll try. Oy, pero thank you for calling and thank Yes, you thank you, DJ for Rocky. sharing your experience with all of us. Alam ko medyo mahirap yung ikwento yung mga gandong parte ng buhay mo, but then you still shared it to us. May nakakaalam ba nitong sikreto mo na to? Wala. Wala. Yeah, thank you for trusting this program. Thank you for trusting me. Mhm. Anyway, Thank you, DJ thank you Rocky. Christian, 26 Thank from you. Rodriguez Rizal. I hope bigyan ka ni Lord ng maraming enlightenment para ma-discern mo kung ano talaga yung desisyon na pipiliin mo sa buhay. Mhm. Alright, thank you, Christian. Thank you. Bye. Kinaya niyo ba
Sana all may pa-deep truth. Bago mo karelasyonin, dapat magkaalaman muna kayo ng katotohanan na malalalim. Ang tawag doon, deep truth. Charot with Harot. Anyway, Kavisha, if you wanna share your secrets, pwede naman yan. Raketera@gmail.com. And if you wanna share your top secrets in a way na tatawag ka talaga, yung tipong meron ka namang lakas ng loob to call the program, top secrets ang para sa'yo. Pero kung gusto mo lang na low-key ka lang, di ka mapapakinggan, ayan, isulat mo ang iyong secret file at isend mo yan sa aking email account, raketera@gmail.com. Isa pong napakalaking karangalan na nakikinig ako ng inyong kwento. Sa totoo lang, yung mga sikreto ninyo. Kasi hindi to yung basta-basta na ibabahagi mo ng ganun lang sa isang tao na hindi mo naman kilala. Hello? Tapos ako, raketera lang. Pinagbabahagian nyo ng mga top secrets ninyo. Kaya, nagagalak po ako na pinagkakatiwalaan nyo po ako and yung programa kong ito para ibahagi ang inyong pinakatatagong sikreto. And I just hope, diba, God gives you that gift of discernment para malaman kung ano talaga yung tamang gawin sa buhay mo. Sabi ko naman sa inyo, ito yung programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. O, diba? Taray, o. Saan ka nakakita ng ganong klaseng programa? Dito lang yan sa Lab Radio, uy! So, yeah, Kavisha, bukas magsama-sama tayo 2:00 ng hapon hanggang 6:00 ng gabi sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Raketera says, good night. Bye-bye! Metro's number